What's up? Ako po si Captain Shades. Mahilig si Captain Shades, the jack of all trades. Welcome to my channel. We can talk about the food, the travels, entertainment, and just about anything under the sun. Captain Shades. Samahan niyo ako sa aking paglalakbay. Mga kaibigan, pampag-good vibes lang. Captain Shades. Ang bagong pasyalan na Igorot Stone Kingdom. Dito sa palengke ng Baguio City. Mga kaibigan, ang daming mabibili dito. Ugsa, ugot ni sayote. Magkano yan, yung ganyan? 30 po. Captain Shades. Baguio City Escapade Day 2. Yeah, Day 2 namin ngayon at nag-check out na kami dito sa hotel para diretso na kami pauwi mamaya. Marami pa kasi kaming pupuntahan. Sayang naman yung oras, di ba? Pupuntahan natin ang famous na bagong-bagong pasyalan na Igorot Stone Kingdom. Ito ticket? Igorot Stone Kingdom. Kahit mo yung tatloy, tatabong mo ba dyan? At meron pa akong libreng ice cream. Jenny. Yung kapitan, what's going on? My name is Captain Shades. I'm in Baguio City. Captain Shades. Punta muna kami sa market, sa Baguio City Public Market para makabili ng gulay o pasalubong at kung ano-ano pa. Inagahan na namin para sariwang-sariwa mabibili namin. At nandito na nga kami, dito sa Baguio Market, dito sa palengke ng Baguio City. Mga kaibigan, ang daming mabibili dito. Ha? Pasalubong. Ako, mordong neto yan kayo. Mordong eh. Kalahating kilo. Magkano yan, yung ganyan? 30 po. 30. Talent. OMG! Oh my gulay! Sarap nito, talbos. Ugsa. Ugot ni sayote. Bili tayo ng ugsa. Ugot ni sayote.
Talbos ng sayote. Masarap to mga kaibigan. Favorite talbos. Talbos po, ma'am? Oo. Magkano? 30 po. Di ba 50 dalawa? Sama. Talbos is the key. Aba, mura ang ugsa dito. 30, isang tali. Naglakat ugsa na ya. Ano bilhin mo dyan? Itong dalawa. Eh, 150. 150 plus 150, 400. magkano yan? 400. Shout out everybody. Ako ang yung kapitan. What's going on? My name is Captain Shades. Nandito tayo ngayon sa Baguio City at nagmimerienda lang tayo sandali, no? Habang inaantay yung ating mga kasama, nakabili na tayo ng mga pasalubong. Daming pasalubong. Sino may gusto nito? Sino may gusto nito mga pasalubong na to? And of course, may strawberry jam pa. Oh, medyo nabawasan na. Nagmimerienda kasi kami ngayon. And a whole lot more, baby. Dito kami sa Baguio City Public Market at bumili nga kami ng pasalubong bago kami umuwi. And of course, ito talaga yung highlight. Ugsa. This is Ugsa. Ugot ti sayote. Ugsa. Pag ugsa ka mo dito, pag lalo na sa Baguio ka, ang binibili mo is talbos ng sayote. Ugsa, ugot ti sayote. Corny ba? Ayos lang yun. Pero masarap yan. Talbos ng sayote, mga kaibigan. And we really had a great time here sa Baguio. First time after 2 years. And gusto ko lang i-shoutout yung mga kaibigan natin na nagpapa-shoutout sa atin. Sige, shoutout ka natin si Rodel Daus. Mega shoutout sa iyo, Rodel Daus, mga kaibigan natin, followers na rin. At ganoon din si Excel John Piltin. Excel John Cornatex, mega shoutout. At ganoon din si Janet Calizo Sacro. Yan, Kasin. Mega shoutout sa iyo. Ganoon din kay Amador Castro Marinas, mga kaibigan natin, nagpapa-shoutout ito. And of course, kay Jazel Ramirez, mega shoutout. Lynn Marie, hello to you. And hope you're having a great time. At ganoon din pala kay Sir JP Laurente na nagbigay na itong shirt na napakaganda. Salamat po Sir JP, Sir PJ. Dito sa, sakto, XL. Susuot ko to sa susunod na mag-vlog tayo. I'm gonna be wearing that tribal. At meron pa tayong limited edition tribal sticker. Thank you so much. At well, yan muna mga kaibigan, ang ating Baguio Escapade Day 2 natin. And there will be more Baguio vlogs in the next few weeks, mga kaibigan. And we are really having a great time doing this. It's just for fun, mga kasetro. So I guess that would be all for now. Maraming salamat. Have a great time. Ayan, nandito kami ngayon dito sa parking area malapit sa Baguio City Public Market. At kompleto na kami dito. Inaantay na lang namin yung driver. Driver na lang talaga ang kulang. Eksena habang iniintay yung iba. Captain Shades.